Mega love shout out sa 3 million in the house. Magandang hapon po sa inyong lahat. Pasensya na po at ako may asikaso ng aking bahay at aking nililinis. Maraming salamat po sa pagtambay sa aking live. Okay lang po yung padanan ang mega love shout out sa inyong lahat. Yun po. Marami po tayong ginagawa. Pasensya na po kayo mga idol. No mga idol, magandang shoutout sa inyo. Naputol yung live ko kanina. At napuputol kaya yung live. Napuputol yung live. Naputol lagi. Gabi ganun din, putol-putol. Ito na. Namula yung cellphone mo dyan eh. Kapalitan nila yan.
Big love shoutout po sa inyong lahat. Hello po sa inyong lahat. Magandang gabi po. Maganda. Magandang hapon pala. Minamadali ng oras na. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout. Thank you po sa nag-thumbs up.